Welcome sa ating channel mga Oragon. Magandang umaga. Nandito po tayo ngayon sa Terminal 2 sa airport. Nagatid lang tayo ng mga kasama natin sa trabaho papunta ng Iloilo. Mayroon silang seminar doon. Ayan mga Oragon. Alright, nasa airport po tayo. Nakapaghatid lang tayo dito ng mga kasama natin sa trabaho. Bound to Iloilo po sila kasi mayroon meeting yata roon. Hindi natin alam, basta pag sinabing airport. Ayan. Alright, nagkakagulo. Medyo buhol-buhol na yung traffic dito sa airport sa terminal to. Dito po tayo, Philippine Airlines. Shoutout sa mga security rito. Ayan. May umaatras pa lang ba? Nagkamali din ng pasok. Parang si Oragon din yan, yung ang inyong driver. Buhay driver po, may galap shoutout po sa lahat ng mga OFW sa mundo, sa bansa man po kayo naroon. May galap shoutout po sa inyo. Alright, abanti na po, abanti na. Kaya pala hindi rin masaway na security dahil hukbong pandagat ng Pilipinas ang umaatras. Ayan, alright, tuloy-tuloy lang tayo. Sige, abante. Ayan, alright. At hindi malaman kung saan tayo dadaan dito. Sige lang, tuloy-tuloy lang po kayo. Ayan, traffic. Alright, nawala na yung traffic. Diretso na tayo, pabalik na po tayo ng office sa ngayon. Ayan. Alright, medyo nagkakaroon ng counting traffic dito sa mismong airport. Ayan, alright. Yung taxi nagsakay pa. May galap shoutout sa iyo, taxi driver. Ayan. Alright. Ayan, nililista ng gwardiya yung taxi. Sandali lang siya, huwag ka munang kikilo, sa kami muna. Ayan, alright. Andito na po tayo. Pabalik na po tayo ng Makati City. Ayan, alright. Sir, kami muna. Ako muna pala. Ayan, alright. Pasensya na po doon sa kotse na Bios kulay maroon. Sorry po at na-overtaken kita. Sorry. Pasensya na po. Ayan, andito pa rin po tayo. Diretso na po tayo pabalik ng office sa Makati City. Ayan, nag-drop lang po tayo ng mga papunta ng Iloilo doon. Ayan. Alright po mga kaibigan, ang buhay driver, ayan, ganyan talagang buhay. At hatid sundo, medyo nagugutom na po ang inyong driver. Alright. Ayan, dati po tayo nag-taxi rin dito sa airport, kaya lang matagal na po yun. Mga ilang buwan lang tayo nag-taxi rito. Hindi po yung metered taxi, yung yung mga taxi na walang pangalan. Pero legal naman po yung kasi accredited po siya ng Department of Tourism. Ayan, alright, nandito na po tayo sa may anong tawag dito? Basta dito sa may car park. Mamaya papanik ulit tayo doon sa Skyway. Diretso lang po tayo. Ayan, alright. May galap shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan sa YouTube, sa lahat po ng mga nakilala sa atin. May galap shoutout po sa inyong lahat. December na naman po, bear months na naman po. At ito, bear months na naman, wala pa tayong kita sa YouTube. May galap shoutout po sa inyong lahat, sa mga silent viewer natin. May galap shoutout po sa inyo. Ganon din sa mga subscriber natin. May galap shoutout po sa inyong lahat. Alright, ayan, medyo matraffic dito sa may stoplight, malapit sa Park and Fly. Ayan. Alright. Ayan, alright. Ayan, shoutout doon sa sasakyan na yan. Ingat-ingat sa pagmamaniho, Paps, sa kaibigan. Ayan, nakago tayo pero merong truck na nanggaling doon, nanggugulang ng way. Ayan, alright, nandito na tayo sa may malapit sa Skyway. Ayan, papaakat po ulit tayo ng Skyway, yung papunta ng Terminal 3. Alright. At
ingat po tayo sa biyahe natin. Okay, papunta na po tayo ng Makati City. Ayan, alright. Okay, dito na po tayo. Ayan. Alright, medyo tumagilid yung ating camera. Terminal 3. Ayan, alright. Dito na tayo sa may Park and Pie. Tapat ng Park and Pie. Papunta po tayo ng Makati, kaya dito tayo sa daan kadada, sa kabila dadaan. Pag nasa kaliwa ka po, papunta ng Cavite yun, para hindi tayo maligaw. Ayan. Ingat-ingat, nag-iingat po tayo sa pagmamaniho natin. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Doon po sa mga kaibigan natin sa YouTube, mga Oragon, mga vloggers niya sa Burias Island, mega love shoutout po sa inyo sa buong region ng Bicol. Mga Oragon vloggers, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Ito po ang inyong Oragon driver. Andito po tayo ngayon sa may Skyway. Ito po, dire-diretso na po tayo ng Makati. Pagbaba po natin itong Makati ay sa may malapit na po tayo doon sa pupuntahan natin. Ayan. Shoutout lang. Shoutout po doon sa rider kaninang umaga, yung kamote rider na nag-overtake ako, umovertake din, tapos tinabihan pa tayo, tapos tayo pang kinat. Sana pag hindi kaya ng motor nyo, mga paps, huwag nyong ipilit, kasi kaya ng isip nyo, kaya natin, sasabihin nyo sarili nyo, kaya ko yung umovertake, pero ang problema yung sasakyan po natin or yung motor